Good evening. Isanto tayo tata, gatimutyo ken Tito. Sinursuratan ni San Pablo dagitoy. Isuda dagijay surat ni San Pablo ken ni Tito, surat ni San Pablo ken ni Timotyo. Ket nagpintas daytoy ebanghelyo tayo may papantiak mula no awanti mostasa agsawaw di esko ta naparot jingipon ko S kunan. Ke mostasa awan ito no di mansanita. Amoy ti mansanita. Nagbakit abukol, ura itayag ti bilit, no ura disudya tok ti building, inton dumakol, nagdakol. Ito ti pangarig ni Apo Iso, ti maimula abukol, no ura basit. Agbunga iti dakol. Iso nga, medyo nalado kami pa'y, ador urayan tayo nga kakabsat, nagkapudya Sambales, umay da bisita na simbaan tayo, inlot-lotwan dari kakadwa tayo, inton bigat, ada umay nga tagabangget. Isong at dami sa tibigat, umay kayon to ta sarabon yung ita dagiti pilgrims tayo. Umay mangan dagiti takasugpon no ubing ni Apo Jeric na nasurok ako renta. Dati malagpakpakan ti ubra tayo. Naibos tayo daton yun, iya daduyon. Iya daduyon to, naibusan dagiti daton yun. Dati malagpakpakan. Nagduma ako, una, wala dagiti para luto magkadakwa ako, mabanok damot, maganagan damot no awanti, maibusan tayo, kunatan niya da, pakanong garuti mabisin, ha? Di may isang butil ti bigas, nagyan, ijaychan na niya tao nga may muyag, di mo amon to, ano, kas anong tumot ti panagbunga na niya? Go! Isumahaan kayo nga aging imot, kung nanganay yan. Kaya may isang tao nga mapudpud mo ti bisin na, di may isang tao nga mapakan mo na di mo ang muuri na mo malagip mo na mo na pupuutan, di mo ang mo na anya ti bunga na. Ngamahan niyo ang pakanan taga putar orayon mo sa papak na niya. Pakanan ka tataangan ni ano, pakasar ka. Ay, madi mo datan a business mo day jaya niya. Itimot orayo mo kada jaman dakdakkel nga nang di jangan iyak apply tayo lati lati pangarik basit abukol hamon lang abukol ti pamati hamon lang abukol ti kinasaya at ora anak mo imulang nga ti bukol ti kinaimbag iji ubing taham mo nga ekspektaran nagrespeto iji ubing no iji unag ti balay hamon nga nagrespeto nya no ti imulang iji ubing ke inuulbod mo ekspektaran nagbalin nga anes. Kada sweet-sweetik na ahaan. Ngayon imulang ka, kinapod no, kinapakumbaba, iso at apitan ha. Kasi malaan. Pero yung mga dyan, aramin lang na, iso, wag kayo, apply tayo. Apa yang pakpakan tayo, dapat mong question, dagito ni, apa yang pakpakan tayo, titataukan tayo mga am-am mo. Kanya ngerti pa ka nung nilananang mo, no, di ka ka-imo. Kaya DJ bas isungor na i-apply tayo, DJ bunga na, DJ umulmula. Antay mga agmulmula, ng mission tayo nga DJ, isungor na itulong mo kinikabsat mo. Isungor na DJ kinaimbag mo kahan mga DJ purpose mong agmulmula at agapit ka. Nga ni oray pa di oray magkano nga agapit ito'y daga ka pikit kitaon ani ako Diyos di nasaya at naaramid mo ha. Yo, walay biya. Magkikita ani Apo Diyos di kinasaya at ti pusong kadagiti kakabsa mo. Kalaglagi pang telata nga makikita na mo ati kinaswitik mo ha. Nagapot ka mo ta. Ikita na kaya mo po Diyos. Uri na gaburang tiin na po dyan, ado nga sida, ang nakita na po Diyos na dyan, ay nanapang ka nakiponsol, binantuon mo kung mga ganyan, kaya mudain na po, ay nagaduga. Ang kita niya po Diyos. Haan nga day dyan, ng ti ibagbaga na nga rin ibangilyo, kas ano ti panangibiyag tayo, noon niya dagiti imula tayo, noon niya di imula tayo, isumot ti apitan tayo, ha? Kano kinaimbag, di agsubli nga kinaimbag. No kinasaya at di imulang, agsubli nga salon ata, no nasalon ata pa nagpampanunot mo, tawan mangirurulumugin ka, nung nagagas ka, naganudang mangbalbala ko, mangkulang king ka, tas kinajismosam, di ka pala, talaga ang sakit ka.
Laod daya abagatan amyanan ko, berberukan da amin no ayan natin. Amo nalabaan na underwear mo diyan nakabitin daw may daalan to tudok-tudok. Hindi ko na. Di jadi kung kunang na kuno nya di imulang isumot ti apitem ay so garda ti agmula ti bukal. Ngem nga nagpintas man di parte na makapatukay nya di kunana di agmula siya ko man nagmula. Inmula na di bukal ngem intun maturog ag grusing. Kaya na nga sa uri at the human effort tayo, uri da tayo ti agmula nga mismo, di dagan tumulaan kunana ngem ni Apo Dios di ti milagro. Di ti milagro nga kunana, nalagay ti kakadwa tayo nga nagmula ti mais nga naduma. Di mula da ka na igas di bulong na barbarin ng mayat ni bagas na. Nagsursur kayo. Kaya ito tabay-bayad sa nagmula mong mais intang, ito kita ko. At damo di muna nga bats ti bin-i. Nagpatok-patok, binalbalyan dati nagkuhan, binalbalyan dati na nagmula kaapaya, nasaya at magit sura jay. Bukol na dyan mo ti misteryo na. Kasi mo kanya tayo nga kunana, magmula ka, haam mo nga kit-kitaon bay ang ni Apo Diyos ti mang patubo day jay. Mulang, iso masaya atong laeng, kumata anak mo, saya atong magaburan di, mula ang ti kinasaya at di puso na, kinaanos na agbasa, kinapingat nga at kararag, bay ang ni Apo Diyos tonti mang patubo. Tulungam awon si Bugam nga iso ti mang patubo. Kasi mula ang tibiyat tayo. Kada jay basit nga tulong mo ginikabsa mo. Hamungan mo ni Apo Diyos ti mang paano. Imagine ang sa bukol ko mano pagay ko mano ti ibunga na di man sanita ko malaman naganagado bukol na. Kakaisuna mang paano hamda kayo. Dahil ti kunana nga agrelay tayo, mamati tayo, tibilag ni Apo Diyos. Uray mo aramidan tayo, jay kabailan tayo, or aramidan tayo, jay pigsa tayo, agtalot tayo tulatakin ni Apo Diyos. Tigamin kurang tayo tattao ng daduma. Agtalot tayo launa, hindi ko ibukod tayo. Numano, di kita mo, insig-kasig kayo mo, na di papananan. Numano, di kabailan mga apito na, nasig-kasig kayo. Kasi laray tayo nakalimit amin di jabiyag mo, nakuntaron agramang single centavo. Iso mo nagdaumutahan mo kaya tayo pautang nga pa yan, nakabudget Di mo amo nga na itulong mo, natulungan di kapsa mo, di mo amo nukas ang tumaminribo nga absubli nga at ano. Dahil dyan, ipangnamnamaan tayo nga ni Apo Diyos, daktakal ni grasya na, nga di dyan kabaulan tayo at ako. Iso nga kuna na uri nagmula ka, intun maturog ka, agtubo, di dagati mang pa, tubo hang masika. Misteryo kanyam, no kas ano ti panag, tubo na, kasi mo lagi umula tayo, di kakapsat tayo. Di may sa tao nga mapakan mo, di may sa tao nga mataraunan, di mo ang di misteryo, di ba nagtrabaho ni Apo Diyos, no kas ano nga agsublikin ka, maminribo. Basta mo pang panunutan agi so papak na. Haang nga dati agmulmulak atak no, amok ko ti apit na, nay maksayan nga dataw. Dati, nagtrabaho tayo, masakul na dyan, hindi kinaimbag na imula tayo. Haan nga dati, pampanunutin tayo lahat dyan, sublibay ang tayo ni Apo Diyos timang pa. Ato, kati sa lugsod. Kaano mga naudi nga handa ka na dinawdawatan ng tagka nga bukod mo. Kaano mga naudi nga handa ka nga handa din mawdawat titulong kin ka ng voluntaryo di puso matimulong kin ikabsa mo. Kaano mga naudi nga marigatan ng nga agbayad na yan nakautang kanyang ka imbaga mo nga pakawanan mong tanyuyiran. Yan! Mga taon na di utang mo! Agan anak! Sino tayo papanak kada kayo nga di anak nang gadakdakil ng di inutang dan. Di madakas jay? Di may sa nga utang na nagbaling na 24 pages nga notebookan ko di anak na aging mo di kapututan na aging na ang gooden ka. Kasla mo utang di Pilipinas dati mamaya mo nga man na ano daduma ka dang ora jak mo ano daduma ka un ata sinakulak mo kada ko ang nagdadetikas diyan nga makita mo marigatan na natin baka nalaklak ka di puso mga may baga nga tulong ko. Nung 100,000 mo, ako talaga mo, ayan na ni kapitan, nagkasuratan ta, kunahan ko ito na, nabugado na. Nung nadatalaan mo limlim, magasot mo ulo, dahil mo sing 50 akin, nagaduma ka, Isos, Diyos ko.
nagpletik kay nga doon, nagkurang di supli na takadwang na nagpletik, yung kapay na danong na nagpletik ka sa ista, alaong na gidos, inya na rin tanaw. Kada mo kas diyan na nagdumangan. Di jay bagbagan na, di act of kindness kung na di kinasaya at di puso kayo nagduman. Kasi lahat mo lang mapupuutan, ng agsubsubli mo minarino. Design mo baliktado na tayo. Di pada baliktado na tayo. Di yung gospel mo nga kabsa mo. Di mo amumot ano, no yung gagaram ka di ka kakawan, di mo amumot ano kas ano tiso papak na kanyan. Baka mo no, di mo amumot ano kas anong tumo di panangapit mo, di inaramid mo nga pananggundaway kini kabsat mo, di nga imula tayo, iso ti apitan tayo kunana. Kana may mayat at bunga. So kitain nyo, dagit naman nagmula tinasaya at nalinis tiro pa da. Tama nagimula dakes, ay apo Diyos, kung adapin dagit ay nadumat ang masabat ko, diyak pa'y agsa o takat na lang, kumurag nga ampo nga. Good morning, kung katay nga rod, sakit-sakit nga mga ibang tumanong aldaw na pang ko pinaikap. Ngay katanta ko na ni doktor ko, mga balin nga haandok, mga naagang antibiotic ka, namin ito nung malpas di antibiotic, at sakit ko, ikatang nga rod, agsawawon sa tipong kunat na, dagiti ko matismusa, nagsasakit tingin ko na ito, naikat, tagsawaw tayo sa una, apay nga siya, apay laon mo, iyo, nagsakit. Hindi ko magsasaudan natural, kagpurpurwak, tangignipan na ta, naibusa. Nanayahaan na dyan kung kunang na dayjay, o dayjay kinasayaat, uri dayjay imulang, no na imbag, awatan mo, lahat na kinaimbag. Hanggang na yung nagsakit mo, nag-imulpulang ka sakit tinakon, ginikabsa mo, panaggundawi ginikabsa mo, o nag-imulpulang tapuson ka sakit tinakon, hindi ka kaagsakitan, ha? Pagkasan kagimula sakit tinakon, hindi mo nga imbatan, sino agree ka, nasika? Buti mulang di panunot mo, kala ko mo nagduma. Da kami nga daya kay ayam magtentenis mo nagbisikleta. Di mo daytay kanayon ka nagtentenis ta di ko man yan. Daytay na agdar-dar ka oray no maturog kan ke kasla di bulang o may kanyang ko. Wah! Kalaga di ko man napadpadasan nyo daya. Kalaga di ko man. Di gad no mo ti pampanunutom ko ni Apo Dios, wa tagtaginot ka. Wow, ni Apo Santa Maria. Ha? Naman di mo tagtaginat mo na dyan, imulmulang di panunot mo, 18:30. Kada makariin ka, iso karot ka mga panunutan na kanayon. Kada makitan ka, pulyetos manal na ka. Iso atin na imulag di panunot mo, ha? Di mo taga naman maturog kayo, kagkidang ka karas na. Di surat yung patpataya ka, 18. Ganang lang ka. Kung nga ni Apo Diyos, di kanayon mo nga imula, ha? Nga iso may tagtaginat mo, ha? Kung nagbalbalak ka, absursuro ka nga mangkukulang, di maturog ka, kadagtang katudukan nga kamot nga. Kasi umulmulang nga ro, ha? Iso maati-apitan. Maturog ka, nagbilbila. Di mo kanayon kayo makitagtaga-inot, dito nakapidot ka kwarta. Dito napipidutan mo, ito makarain ka, kung awang mo, isula ka ta pampanunutan ma, dahil kagamin, gunggunang ka, utang mo nga ilumlab mga, may tagtaga-inot. Di mo kasi na tayo pagpanunutan mo, napadasan ko di ubingan ka tayo, kasla nagaduha nga maibos na di bariya nga mapidpidot ko makaraingat ka, nagsakit tanakan mo. Di iso pampanunutan, di iso naman ni Apo Diyos, di iso ha? No ayat, di ayat. Naman dakas mo, di mulang di panunod mo, di dakas mo laan. Nagmayat ko mamata, pwede agawid ka kuma. Ay nakatagtaga inupak mang idi seminarista nagawid ka kuma, makaturog ka. Nagtagtagin ko man, iti seminarista, yak ang mga makapadi at pala, iti damdamot pala seminaryo. Amoy yung basketballan nila at tibalay. Kasla na bantoon nga hostya. Nadya ka lang, isang mga katati, pampanunutot, agpadi at nabantoon ka lang, bimakala ko man iti, sa nga bantoon ko mga irit na nagkadyan, nga nagadoy, may isa nga ganyan. Kaya sungar pampanunutot, iti. Kaya tanong, tagtagin pa kanya, tati pag tagtagin ko, martilyo lagi tayo ka nagnakon daw. Awang mga, tinagtagay ng kuwakas dyan. Pero iso tayo mula-mulang, ha? Pero hindi magay-ayang cellphone ako, agkidam ka ako, kadala, double kill. Bacak-bacak. Iyaw-awak mo tadanong mo, sa kristan ka, double kill pa yung kupadon mo.
Cungar ka tartaray. Nanya timul-mulang kumamukin ni Jipusong, sa Mariel tayo. Nanya timulang kinkabsat mo, siyempre isumot ka po ito, niya nasaya at manggunong, madino niya jimul-mulang Jipusong, naragsak mo. Ngayon mul-mulang di panunot mo, di isumot ka rumwala. Kung ni ako Diyos ko maamin, di nagsaya atin. Amin ko mga tagtagin tayo ko, wow, ni ako Santa Maria, ni ako Santo Niño, tig mo tagtagin tayo ko, ni ako Jesus, hanggang itagtagin mo ko, mangkukulang di kaaruba, Pulyetos, kung saan mo nagiging nagduma ko, mamaturog dan, di pa nagdangag na ko, krek, sana at kapon mo na. Aray kapon na mga kasadya mo, imbiliktad na ka, nangabat. Diyan mo na niya na yan. Aray kapon na nagdansa pa nangyarigat na ko, yes! Kaya maturog ka mo sa pampanunutan mo. Kita niyo ang muyaw, lalala. Kita niyo nalaing na pa nagitay ka, dagiti manungit nga matiliw, ay ako, isa ako na kano di tinilas, tap nanda makita nga awan dirwangan. Dagiti ba kwarto gaya nung nakasako di tinilas, tap nahan nga nablaw nga adot tao. Handa magununay. May pulong ma. Ano niya kumangat, mayat kumama niya, ati may tagtaga-inap mo, dahil may mulmula latakan niya ka, nung nani ako Diyos. Lukas ano ka na tumulong ka, dagiti kakabsat mo, makikita mo kumamo, di raksak, di rupa, di tinulungan nga, na ay-ayo umisong ti putnog apuking ka, di nagmayat ko madagiti ti pampanunutan tayo niya. Kala ko madagito dagiti sa santo tayo, Santito ken Santimutyo. Aging gamot idi sursuratan ni Pablo dagito, isinuratan na ida. Tibay number 1 nga pampanunutan da, uri ni San Pablo, nagpiesta di kalma. Kanya ti pampanunutan na, mapukawon di bagina ni Kriston ti dumakkel. Ni Kriston ti may waragawag, haamon nga dayjay, bagina. Pinukaw nan dayjay, dignidad na nga dati, ngamin nasarakan nan ni Kristo, no kasi kumamugkan niya tayo, amin nga pampanunutan tayo para kinikabsak, pagimbagan niya ako Jesus, at nasaya at kumamot ang kabibiyag tayo. Sigurado ang naran niya kumamot nga tataro pa tayo niya. Awang kumama at na kami nisuot na nakalibbi nga takam niya tayo. At nadanragsak kuma. Ala kakabsak, napinpintas lataa, nga awatan tayo manan ni ako Jesus, pinasanto na komunyon. Nagmayat kumama nga ri na sa iyong iyawid. At dagbunyag nga anak tayo ni Rocky. Awatan na. Hindi kumamot din, manipod tatak mamabunyagan ka, pampanunutan na nga ison at balinan nga anak ni Diyos. Mabunyagan na maimaldit, makonpermaan at kumunyonan. Nagmayat kumama nga tagtartaray tilubong na nga ako Isos, ha?